back sa aking channel. Our topic is paano nga ba mag-branding ng watermarks sa YouTube channel natin. So, let's open our browser or kung saan anong ginagamit nating browser. Ako is madalas is Chrome. So, let's start na guys. Chrome. So, ayan, let's open the Chrome. Gawa tayo ng tab. Then, www.youtube.com. So, kailangan lagi tayong naka-desktop site, guys. Pagpupunta tayo sa ating channel, para na rin tayo naka-desktop. So, paano nga ba? Kailangan dito sa tatlong tuldok. And, ayan, desktop site. Ayan ang itsura niyan. Ganyan. So, punta tayo sa ating channel. Itong bilog sa taas. And then, sa ating YouTube studio. Excuse me. So, ayan. Okay. Ganyan po ang itsura ng ating pag naka-desktop site tayo. Ganyan itsura. So, punta tayo dito sa ating settings sa baba. So, ayan na, ganyan. Punta po tayo dito sa channel pa. Ayan sa baba, di ba general? Channel ulit. And then, pindutin natin yung branding. So, di ba, ganyan po ang branding. Yung akin po is branding na siya. So, meron na siyang, ayun, yung parang logo natin sa baba. Ipapakita ko po sa inyo kung anong itsura niyan pag wala. So, ganyan po. Ganyan po ang itsura niyan. So, kailangan natin siyang lagyan ng branding. Ang gagawin lang natin is pindutin lang natin itong choose. Choose image. Ayan. So, eto po. Meron na po akong na-edit na ready ng picture na edit ko na. So, ilalagay na lang natin. So, ayan na po. Ayan guys, ang pipiliin ko is entire video. So, after napindot na natin yung entire video, isi-save na natin siya dito. Dito natin siya isi-save. So, okay na. Let's check. So, ayan, halimbawa ito. Pindutin natin itong aking isang videos dito. Ayan, halimbawa yan. So, ayan guys, nakikita nyo dito, lahat ng videos ko is makikita nyo na yung aking branding name. Ayan, so ayan guys, kung nakatulong man ang itong aking channel is, subscribe nyo na here ang aking channel and don't forget to click the button all para ma-notify kayo sa lahat ng aking bagong upload video. So, yun lang po. Thank you for watching and keep safe tayo mga mommies.